Ayan, Kasampagaan, Lawak Pangasinan Project, part 7. So update lang po tayo rito. So nasa loob pa rin po sila, nagpipintura. So unahin po natin doon sa loob, tapos pagkatapos yung sa loob, dito na tayo sa labas. Okay, so halos na na-screen coatan na lahat. So primer na lang, tapos yung final color yung dito kulang. Ayan, ganda ng mga kornisa. Ayan, ito dito, ang ganda rin, ayan, yung mga kornisa. So sa may living, dining, kitchen, master bedroom, ito yung itsura ng master bedroom. Ayan, sa room 1, room 2, ikot tayo sa kabila, punta tayo dun sa sa dirty kitchen. Ayan, naka-shadow line yan sa dirty kitchen. Ayun, nakapagano na rin tayo rito, skim coat. So pagkatapos may skim coat, magpa-primer na tayo. Siyempre magre-retouch pa tayo nyan, hindi agad top coat o yung final color. So ayan, gagamit kami ng ilaw para makita yung mga i-retouch. Ayan, so yan lang naman yung update dito mga boss. Abangan nyo na lang po yung susunod na part nito. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.